What's up guys? Nahihiya ako. Ulit nga. Lights, camera, Rolling! action. What's up guys? Nandito ko ngayon sa... nabubulol ako. Again. Sound production, take 2. What's up guys? Nandito ko ngayon sa YouTube channel ko. At kung bago lang kayo sa YouTube channel ko, pakiclick na lang yung subscribe button. At para laging updated sa mga video na ipopost ko, sama nyo na i-click yung bell button. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg!